Hindi mo kasi alam yung pakiramdam. Kung gaano kasakit magluwal ng bata at kung gaano kasakit yung isang iglap, kinuha na siya. Bakit? Ikaw lang bang nawalan? Baby natin yun. Masakit rin sa akin. Pero pilit kong inaaliw ang sarili ko sa trabaho ko kasi kailangan may makarecover sa atin. Kasi gusto kong tulungan ka rin bumangon. Bakit sa atin pa to nangyari? Ang dami dyan na ayaw na magkaanak at basta lang pinapamigay yung anak nila. Bakit tayo pa? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Kapagod ano? Oo, pero masaya naman tayo sa marching band kaya baliwala yung pagod at init. Correct! Panay tingin mo nga dun sa majorette kanina eh. Yung baguhan galing ibang barangay. Type mo no? Hindi mukhang bata pa. Parang nandun kasi siya sa group chat natin. Malamang, group chat ng marching band yun no? Bago lang yan si Clarice eh. Baka naman ichismis mo ako agad sa pinsan ko Aasarin ako nun. Siyempre, ichichika ko. Asawa ko yun eh. Tsaka para hindi ka na niya asaring bakla. Aba. Pa-hello-hello ka pa kay Clarice dito sa group chat ha. Kung ako sa'yo, i-add mo na kasi. Ano ba yan? Grabe ka naman makabantay Ay teka, ayun, sumagot. Nandito pa raw siya, paikot-ikot lang. Naku, ikaw. Ano pa ginagawa mo dyan? Sige na, hanapin mo na. Sige, hahanapin ko. Ay teka, ayun. Sige Rhea maiwan muna kita Clarice! Clarice! Oh, Kuya Hans. Ikaw yung nag-hello sa akin sa group chat, di ba? Ako nga. Sabi mo kasi nandito ka pa kaya eto, hinanap kita. Ganun po ba, Kuya? Wag mo na akong tawagin kuya. Ilang taong ka na ba? 16 years old lang po. Ikaw ba? 25 na ko. Napakalaki pala ng agwat natin. Sayang naman. Bakit naman sayang? Wala naman. Clarice, pwede ko bang makuha yung number mo? Saka i-add na rin kita Sige. Ito I-save mo na rin yung number ko, Kuya. Kuya naman ng kuya. Paano kita liligawan yan? Ligaw agad? Di ka na mabiro Ano? Live-in agad? Teka, di ba ilang buwan pa lang kayo magkakilala at kakasagot niya lang sa'yo? Mahal ko siya Mahal niya ako. Anong masama dun? Pero Hans, bata pa yun, di ba? 16 lang yun, 16. Sus ko, umamin ka nga. Nabuntis mo ba ha? Naku, malalagot ka talaga sa pinsan mo at kay tiyang niyan eh. Oo, buntis siya, Rhea. Pero kahit hindi, plano talaga namin magsama. Bakit? Kasi nga 'di ba, lumipat na naman sila at makakasama ko lang siya tuwing may piyesta. Kaya nagdesisyon kami magsama. Alam mo, ewan ko sa inyo, no? Kami nga ng pinsan mo, lately lang kami nag-decide magsama. Teka pala, ibig mo sabihin sa atin na siya titira? Hindi, doon ako sa kanila mag-stay. Nahihiya na rin ako kay tita at sa pinsan ko. Pampasikip lang ako sa bahay Paano pag may anak na kayo, di ba? Tayuan na lang tayo sa bahay. Wala nang tulugan pag ganun. Grabe naman to. Okay lang naman, no? Pero okay lang rin ba sa magulang ni Clarice, ha? Siyempre, nung una hindi. Galit na galit nga sa amin Pero humupa rin yung galit at ayun. Sila na mismo nagsabi na doon na lang kami para mabantayan ng nanay ni Clarice yung pagbubuntis niya. Naku, Hans. Masyado kayo nagpadalos-dalos. Kung sa bagay, nandyan na yan at blessing yan na magkakabibi na kayo. Basta ha, pag may kailangan ka, huwag ka mahihiyang lumapit sa amin. Oo naman. Salamat Ate Rhea Pahiram naman ng 500 Ikaw talaga? Agad-agad? Biro lang. Alam ko naman sapat lang yung income nyo ng pinsan ko Kawawa rin kayo Puyat at pagod.
lagi sa call center. Hindi kawawa yun. Marangal ang trabaho nun. Tayo nga, babad sa init pero laban pa rin. Work pa rin, ganun. Tama. Kaya lalo ko pang pagsisikapan para kay Clarice at sa magiging anak namin. Mahal, ang ganda ng damit oh. Babagay siguro yan sa magiging baby natin. Oo. Oh, bakit parang di ka naman agree? Siguro gusto mo baby boy, no? Hindi Masayang masaya ako Hindi bale, pag medyo malaki na si baby girl, gawa naman tayo ng baby boy. Grabe ka ha. Di ko na nga alam saan tayo kukuha ng panggastos para kay baby. Ano ka ba? Ako nang bahala. Bukod sa nakukuha ko sa marching band, maghahanap pa ako ng ibang source of income. Anong klase yan ha? Huwag lang yung mapapahamak ka ha. Grabe ka naman. Siyempre, yung marangal na trabaho, Salamat Hans ha. Kasi mula nang dumating ka sa buhay ko, sobrang saya ko talaga. Ang dami nagsasabi na ang bata ko raw lumandi. Na hindi ako matinong babae. Kasi nga, at the age of 16, heto, buntis ako at may ka-live-in pa. Pero wala akong paki sa sinasabi nila. Ang mahalaga, nagmamahalan tayo. Salamat rin kasi tinanggap mo ako. Kahit pa na malaki yung tanda ko sa'yo. Mahal na mahal kita, Clarice. I love you too, Hans. At si baby girl natin. Oh, mahal, nandiyan ka na pala. Halika, kain na tayo. Ikaw talaga. Hinintay mo pa ako. Mukhang masarap yung niluto mo. Kumusta? Mukhang malungkot ka. Oo natalo kami sa competition. Pero okay lang. Oo nga Okay lang yan. At least alam nyo binigay nyo lahat ng effort nyo, di ba? Mahal, salamat Salamat saan? Kasi kahit anong talo ko sa buhay, lagi akong panalo pagdating sa'yo. Nakapangasawa ko ng isang magandang majorette na ubod ng bait, ubod ng ganda, at ubod ng sweet. Binabola pa ako nito, nagli-live-in na nga tayo Ito nga isang buwan na lang lalabas na yung baby girl natin si Hannah Claire. Oo nga Excited na ako sa paglabas ni baby. Aray, ang sakit. Clarice, Manganganak na yata ako. ano bang gagawin ko? Tulong! Manganganak na yung misis ko! Tulong! Hans, alis na ako ha. Nasaan pala si Clarice? Nasa kwarto nagpapahinga. Salamat dun sa tulong na binigay nyo ha. Pakisabi kay pinsan at kay tita. Umalis na sila kagad kasi. Wala yun. Hans, condolence ulit ha. Salamat. Okay lang yan. Iiyak mo yan. Ilabas mo yan. Masama yung nagkikimkim ka. Bakit ganun, Rhea? Grabe naman yung pag-alaga ko kay Clarice. Buntis siya Saka nakita ko naman na wala siyang ginagawang nakakasama sa bata. Sinunod din naman namin lahat ng bilid ng doktor Pero bakit 1 week pa lang namatay na yung anak namin? Alam mo, lahat ng bagay may rason, Hans. Anong dahilan? Anong purpose nito, Rhea? Alam mo ba kung gaano kasakit? Na pinanganak siya, nakita ko siya, nahawakan ko siya ng sandali. Tapos nakita ko kung gaano niya ginustong mabuhay. Kaya sakit Kitang-kita ko kung gaano mas nasasaktan si Clarice na nangyari. Hans, in-explain naman ng doktor sa akin, di ba? Oo, alam ko masakit. Kahit naman ako nasasaktan kasi saglit lang nating nakasama si baby Hannah Claire. Kaya nga sige, ilabas mo lang lahat ng luha.
Pagkatapos nun, magpakatatag ka naman para kay Clarice. Subukan ko, ate. Siguro di na kami makaka-recover kaagad, pero sinusiguro kong magpapakatatag ako para malagpasan namin ito pareho ni Clarice. Clarice, mahal. Nandito na ako. Kumain ka na ba? Sila nanay, nasan? Wala sila. Umuwi sa Quezon Province. Di pa ako kumakain. Kung gusto mong kumain, bumili ka na lang dyan sa karinderya. Mahal, masama ba yung pakiramdam mo? Gusto mo ibili kita ng gamot? Hindi ko kailangan ng gamot. Gusto ko lang humiga at mag-isip. Clarice, wag mo naman sanang masamain, oh. Pero, di kaya kailangan mo nang bumalik sa marching band? O kaya, hanapan kita ng pwedeng pag-applyan? Para kasing bored na bored ka na dito sa bahay. Pwede ba? Huwag kang magmarunong sa nararamdaman ko. Sorry, mahal, okay lang. Hindi na lang ako kakain. Papahinga na rin ako. Napagod ako sa kakapractice, eh. Teka, ano pala yung dala mo? Mga damit ni baby. Itatapon ko na. Aha? Huwag mo itapon, sayang naman. Eh para saan pa pala to? Para saan? Siyempre, magkaka-baby pa tayo ulit. Ano ka ba, Clarice? Ano ba? Huwag kang dumikit sa akin. Ilang buwan na mula nang mawala si Baby Hana. Pwede naman siguro nating sundan si... Anong sundan? Magtigil ka nga. Hindi mo kasi alam yung pakiramdam. Kung gaano kasakit magluwal ng bata at kung gaano kasakit yung isang iglap, kinuha na siya. Ni hindi ko man lang siya nakasama ng mas matagal. Bakit? Ikaw lang bang nawalan? Baby natin yun. Sa atin yung pareho. Masakit rin sa akin. Pero pilit kong inaaliw ang sarili ko sa trabaho ko kasi kailangan may makarecover sa atin. Kasi gusto kong tulungan ka rin bumangon. Hindi ko nga lang kasi maintindihan. Bakit sa atin pa to nangyari? Mabuti naman tayong tao. Ang dami dyan na ayaw na magkaanak at basta na lang pinapamigay yung anak nila. Bakit tayo pa? Clarice, kailangan nating maniwala sa Diyos. Lahat ng bagay may dahilan. Kung ano man yun, kailangan nating alamin at tanggapin. Mahal, ang galing nyo kanina. Congrats! Siguradong kayo na yung panalo, ha? Kahit matalo pa ako, okay lang. Makita lang itang ganyan kasaya, panalo na ako. Bolero ka pa rin talaga. Teka mahal, doon tayo. Sa wala masyadong tao, baka mabangga ka kasi. Nako, ang mahal ko naman, napak-protective. Aba syempre, protected ako sa'yo at sa magiging baby natin. Mahal, sayang no? Eh di sana tuwang-tuwa na si Baby Hana ngayon at magkakaroon na rin siya ng kapatid. E di kapag nanganak ka na, dalaw tayong lahat kay Hana Claire, ha? Siya nga pala, anong ipapangalan natin kay baby? Siyempre, isusunod natin sa pangalan mo. Junior mo siya. Aha. Baby JR. Talaga? Oo naman. O diba gustong-gusto mo magkaroon ng anak na lalaki? Heto, at natupad na. Sigurado magiging kamukha mo tong anak natin. Ay, ang cute ng baby. Ano, baby? Ako ang tita Ria mo. Ang cute naman. Ria, nasaan na si Pinsan? Ay, nako, inaantok pa raw. Next time niya na daw dadalawin si Baby JR. Ate Ria, thank you dito sa mga binili niyong damit para kay JR, ha? Ano ka ba? Ano pa taging tita ako ng cute na baby na yan? Pagkasahod ko, hindi lang damit ang bibilhin ko dyan. Aba. Galante si tita, ha? Basta, hinang ka sa binyag. Pati yung batch natin sa marching band, ha? Alam mo, nakakamiss rin tumugtog, ano? Kumusta na pala sa bago mong work? Okay naman. Hirap rin pala mag-adjust, ano? Oo, ako rin nahirapan eh. Alam na, biglang shift ng career. Ikaw, Clarice,
Okay ka naman ba? Hindi ba sumasakit yung ulo mo dito sa Hans na to, ha? Ay, baliktad yata. Hoy, ang kapal mo ha. Naku, yung si Hans, after daw ni Baby JR, gusto magka-baby ulit. Grabe, Ate Rhea. Dapat siya na lang talaga yung mag-labor eh. Ano ka ba? Excited lang yan. Buti nga kayo, nabiyayaan na ulit. Swerte si Baby JR kasi ang guardian angel niya ay ang Ate Hannah Claire niya. Ay, sorry. Okay lang. Unti-unti na rin naman na ako nakakapag-move on eh. Lalo na nung dumating si Baby JR. Oh, teka. Bago kayo mag-iyakan, picture muna tayo. Tapos, isisend ko kay pinsan para mainggit siya sa banding natin. Ikaw talaga. Hilig niyo mag-asara ng mister kong yun. Ano ba naman yan, Baby JR? Antok na si Mama. Please, matulog ka na. Shh. Mahal, akin na muna si Baby JR. Magpahinga ka na muna, ha? Ay, bakit ba kasi baliktad yung oras ng mga baby? Tapos pag tulog siya, di ako makatulog. Di ba ako effective na nanay, Hans? Ano ka ba? Ganyan talaga yung mga baby. Okay lang yan. Sige na, magpahinga ka na doon at ako na lang. Ay, ano ba naman yan, Hans? Pinaghirapan ko yung ipunin kanina eh. Natapon na. Mag-iingat ka naman, oh. Mahal, sorry. Hindi ko naman sinasadya eh. Bakit mo kasi tinakpan ng mabuti? So kasalanan ko pa ngayon. Napaka-clumsy mo kasi. Ayan tuloy. Lalong di makatulog si baby. Nagulat kasi. Clarice, sobra ka naman. Sige, kung ayaw mo sa akin iabot si Baby JR, lalabas na lang ako. Baka mag-away pa tayo. Mabuti pa nga. Pero linisin muna yung tinapon mo, ha? Sigurado ka ba magiinom ka na kahit wala pa yung pinsan mo, ha? Oo naman. Di naman ako mabilis malasing eh. Kaya ko pa siyang sabayan pagdating niya. Ano ba kasing problema? Wala. Masama bang dumalaw? Tigilan mo ako. Huling bisita mo dito sa amin, nagluluksa ka pa nun sa pagkawala ni Baby Hannah. Ngayon ka lang uli napadaan dito eh. Ayan, nabulyawan ka ng tita kasi nakalimot ka na. Sorry na. Kasi nung dinalaw mo si Baby JR, dapat sinama mo si tita. Alam mo namang nakadikit sa tindahan ng katawan ni tita. Basta next time, dalhin mo si Baby JR dito, ha? Oh, sige, dadalhin ko. So, ano ang pinagtalunan nyo, ha? Pera? Nababae ka ba? Sinaktan mo ba siya? Uy, hindi ko kayang saktan yun, no? Nag-away kami dahil sa gatas. Bakit? Kinukulang na ba kayo sa budget? Hindi. Natapong ko kasi yung gatas niya. Breast milk para kay JR. Naku! Sigurado akong inipon niya yun para kay baby. Yun na nga. Pero mula dun kung ano-anong sinasabi niya. Kung di pa ako umalis, baka mas lumala pa. Ganyan ba talaga kayo mga babae? Ganitong ano, may saltik, may toyo. Aba oo, at sa pagkakaalam ko, mas lumalakas ang toyo namin after namin manganak. Lalo na sa kaso ni Clarice na namatay ang first baby ninyo. Postnatal depression something ata yung tawag doon. Hindi pa kasi ako nanganganak, no? So, kailangan ko siyang intindihin, di ba? Pero hanggang kailan? Habang buhay. Ano ka ba? Sabi ko sa'yo noon, pareho kayo magpatingin ng espesyalista, di ba? Kasi hindi biro yung trauma na pinagdaanan ninyo nung nawala si Baby Hannah. Oo, nandyan na si Baby JR. Pero maigi pa rin magpa-check up kayong dalawa. Sa tingin ko, tama ka. Hayaan mo. Susubukan kong magpa-appointment sa doktor na kilala ng workmate ko. Mabuti pa nga. At isa pa, bata pa kasi yung si Clarice masyado. Sabi ng mama ko, physically at mentally draining ang pregnancy, panganganak at pag-aalaga, lalo na sa edad ni Clarice. Oo nga, Ria eh. Ewan ko ba masyado kaming nagpapadala sa sitwasyon. Di ko man lang kinonsider na masyadong bata pa si Clarice para sa akin at masyado rin siyang bata para sa mga ganitong klase ng problema. Malapit na yung birthday ni Baby JR, mahal. Anong gusto mong ihanda? Kahit simpleng handa na lang. Imbitahan mo na lang sila Ate Rhea at yung pinsan mo. Sige. Gusto mo bang may marching band pa? Ikaw talaga. Kaya mo bang bayaran yung banda?
Hindi. Abay, dapat libre na, dati naman tayong miyembro doon eh. Hindi. Biro lang. Pinapangiti lang kita. Hans, salamat ha. Saan? Hindi mo ako pinilit magpa-check up. Ayoko kasi, feeling ko kasi baliw ako pag pina-check up mo ako sa ganung doktor o kahit sinong doktor man. Ayaw naman kitang pilitin eh. Pero sure ka ba? Para rin naman sa'yo yun eh. Para sa atin. Sabi kasi nila, maaaring traumatic talaga yung nangyari kay Baby Hana. Tapos, malaki rin yung epekto ng muling panganganak mo. Ayoko, okay lang ako. Pasensya ka na kung minsan mainit yung ulo ko ha. Sana naman naiintindihan mo. Alam mo naman, nag-iba rin ang lahat mula nang dumating si Baby JR. Naiintindihan ko naman. Pero, ayoko lang na nakikita kang nagagalit. Sige ka, papangit ka niyan. At ipagpapalit kita kay Angel Locsin, ha? Ang kapal mo ha. Yan, gusto ko masaya ka lang. Lalo ako nai-inspire magtrabaho. Mahal, I love you very much. I love you too. Mahal, okay ka lang? Sige, isuka mo lang. Okay lang. Mahal, buntis yata ako. Ano? Delayed rin kasi ako eh. Talaga? Sige, i-check natin agad yan. Ang saya ko, magkakabibi ulit tayo. Ria, Oh, Hans. Sorry ngayon lang. Ano, kumusta? Nanganak na ba si Clarice? Nasaan na yung pamangkin ko? wala na si Baby Risa. Ha? Patay na siya ng iluwal ni Clarice. Ano, kumusta? Nanganak na ba si Clarice? Nasaan na yung pamangkin ko? Wala na si Baby Risa. Ha? Patay na siya ng iluwal ni Clarice. Ano? Patay na si Baby Risa? Oo. Patay na siya. Bakit? Akala ko pa naman nakapanganak na maayos si Clarice. Nasaan siya? Kulang kasi sa buwan, Rhea eh. Awang-awa ako kay Clarice. Siya mismo. Nakakita na patay na yung baby ng iluwal niya. Ayun. Nakatulong siya sa kakaiyak. Naku, ano ba naman kasi ang nangyari? Teka, kumalma ka. Hindi pwedeng dalawa kayo na nag-iiyak dyan. Alam mo naman ang lagay rin ng asawa mo, di ba? Hindi ko mapigilan ate eh. Nawalan kami ng anak sa pangalawang pagkakataon, ate. Sa 3 pinagbuntis ni Clarice, isa lang yung nabuhay. Ate. Sakit, ate. Kaya nga naiintindihan ko. Tama na, Hans. Ang sakit eh. Bakit ba naman sa amin binigay itong mabigat na krus na to? Sa pangalawang pagkakataon, maglilibing na ba kami ng anak? I'm so sorry, Hans. Tama na. Mahal, kain na tayo. Wala akong gana. Pagkatapos mo dyan, hugasan mo ah. Ang hilig mo mag-iwan ng hugasin eh. Sorry, mahal. Lagi kasi ako nagmamadali papuntang trabaho. Si JR nasaan? Nandun sa taas, natutulog pa. Katabi si nanay. Mamaya, mahal, gusto mo labas tayo? Nood tayo ng sine? Ayoko. Kung gusto mo, manood ka na lang mag-isa. Ang sungit mo naman. Wala ka bang naaalala sa date ngayon? Ano bang meron? Ano? Bayaran ng bills? Grabe ka naman, mahal. Ano nga? Ano ka ba? Anniversary natin ngayon. Kaya gusto ko lumabas sana tayo. Ano bang labas-labas na sinasabi mo? Nakita mo ang dami-dami pang gastusin tapos si JR iyak ng iyak, mawala lang ako sandali sa tabi niya. Eh kasi si nanay mo masyado. Dapat sanayin mo kay nanay para makapag-work ka na rin. Bakit? Nahihirapan ka na ba na ikaw lang nagtatrabaho? Pabigat na ba kami sa'yo, ha? Sige, bukas na bukas rin mag-a-apply na ako. Ano ka ba, Clarice?
Ikaw na mismo ang nagsabi na marami tayong gastusin, di Eh ba? bakit naman kasi ang dami ng lalaki sa mundo, ikaw pa yung napangasawa ko? Sana hindi na lang ako nag-asawa sa ganitong edad. Sana in-enjoy ko muna lahat. Bakit? Dahil nagkaasawa ka na mas matanda sa'yo? Dahil nakipag-live-in ka sa katulad kong mahirap lang? Ewan ko sa'yo. Pumasok ka na nga at nasisira lang yung araw ko sa'yo. Huwag naman ganito. Kahit mababaw na bagay lang, nagagalit ka na. Mahal, salamat dito sa libre mo ah. Nabusog ako. Ito naman, syempre ikaw ang ililibre ko sa unang sahod ko. Oh, kamusta ka naman sa work mo dito, mahal? Okay naman, nakakapagod kasi maghapong nakatayo. Sa bagay, yun talagang trabaho sa mall. Close ka ba sa mga kawork mo? Ayos lang. Eh di ba sabay tayo lagi mag-dinner kasi bago umuwi galing opisina dinadaanan mo ko dito. Kaya hindi ko sila masyado nakakasabay. Basta, ingat ka na lang lagi ah. Tsaka huwag kang papabola dyan sa mga lalaki sa work mo. Ito naman, syempre nagtatrabaho ko para kay Baby JR at hindi para sa mga kung ano-anong bagay. Sige na, lapit na yung time ko. Bye, ingat pa uwi mahal. Bye, mahal. Hello? Sino to? Hello? Ito ba si Hans, yung asawa ni Clarice? Oo. Sino to? Saan mo nakuha yung number ko? Si Sheila to, asawa ni TJ. Hindi na importante kung saan ko nakuha yung number mo. TJ? Sino namang TJ? At sorry, hindi kita kilala. Ako lang naman ang asawa ni TJ. Nakatrabaho ni Clarice. Yung asawa mo na nakikipaglandian sa asawa ko. Ano? Ang sabi ko, yung asawa mo at yung asawa ko kasalukuyan naglalandian. Pareho tayo pinaglololoko ng dalawang yan. Paano mo naman nalaman yan? Alam mo, yung asawa ko na yan mahilig talaga maglandi sa mga katrabaho niya yan. Pero iba yung ngayon eh. Dahil hanggang sa labas nagkikita sila. Paano ka naman nakakasiguro? Nasa oras ko umuwi yung asawang si Clarice. Yun ang akala mo. Teka nga, baka ibang babae ang hanap mo. Posibleng niloloko ako ng asawa ko. Pues kung ayaw mong maniwala, magtanong-tanong ka. Kasi sa akin may nakapagsabi tungkol sa dalawang yan. At nakita mismo ng dalawa kong mata na magkasama sila. Sinong nagsabi sa'yo? Katrabaho nila. Pero nangako akong di ko sasabihin kung sino siya kaya ikaw alamin mo na lang, no? Oh Hans, bakit ngayon ka lang? Minsan na nga lang ako bumisita dito, na late ka pa ng uwi. Andun si Baby JR sa kwarto tulog na sila ng lola niya. Oh, ayan, nandiyan ka na pala. Sana nag-text ka. Teka, nakainom ka ba? Anong meron? Wala naman. Ano nga, kilala kita, magsabi ka nga. May tumawag sa akin. Hmm, Sheila yung pangalan. Asawa siya ni TJ, yung co-work ni Clarice. oh, Sabi niya, may relasyon daw yung dalawa. ano? Aba talaga nga naman. Huwag mo sabihin na hindi lang ugali ang nabago kay Clarice, kundi pati dignidad niya. Bakit siya kumakabit ha? Baka marinig ka ng nanay niya. Ano ka ba? Hindi ako maniniwala hanggang hindi nakikita ng dalawa kong mata. Ano ka ba? Asawa na ng lalaki yung nagsabi mismo sa'yo. Ano pa bang ebidensya yung kailangan mo? Nag-o-observe muna ako. Hmm. Maayos naman kasi si Clarice eh. Di siya nalilate umuwi. Wala naman siyang ka-text kaya paano naman ako magdududa? Ay, ewan ko sa'yo. Bakit pa sobra-sobra yung pagmamahal mo dyan sa babae na yan? Mawalang galang na at pamamahay nila to, pero bukod sa di kanya tinatrato ng maayos, hayan at nanlalalaki pa. Aba, matindi. Salamat nakipagkita ka sa akin. Ano, may nahanap ka na bang ebidensya? Naniniwala ka na ba sa akin, ha? Wala eh. Sinubukan kong sundan si Clarice pa uwi pero grupo sila eh. Oo, kasabay nila yung asawa mo. Pero wala naman ako nakikitang kahit anong kakaiba kasi may mga kasama silang ibang tao.
Alam mo Hans, baka nakatunog yun. Ako kasi very vocal ako sa mister ko. Kahit nagdududa pa lang ako. Alam siguro nilang may chance na ipaalam ko sa'yo. Kaya nag-iingat sila, ganon. Alam mo, pati mga lady guard doon tinanong ko. Lahat ng pwede kong pagtanungan, tinanong ko na. Wala talaga. Ubod pala talaga ng konsentidor ng mga yan. Yung nagkwento kasi sa akin, ayaw na rin akong replyan. Siguro tinakot na rin ang asawa ko. Teka, last week ba nagpaalam sa'yo na may party sila? Party? Ewan ko lang. Pero may isang gabi kasi last week na di ako nakauwi kasi team building namin yun. Pero sabi ni Clarice noon, nasa bahay naman siya. Talaga ba? Baka naman pati nanay niya, tinakasan niya rin kaya ganon. Pwede, pero may iba ako, Sheila. Babae ka. Hindi ba napakasakit para sa'yo na niloloko ka ng asawa mo? Oo, masakit. Lalo na't may anak nga kami eh. Masakit kasi paulit-ulit niyang ginagawa. At paulit-ulit ko naman siyang pinapatawad. Kaya nga naisip kong baka sakali makatulong ako sa'yo, kaya sinabi ko sa'yo yung lahat. Sa akin kasi, sorry di ako maniniwala hanggat hindi nakikita ng dalawa kong mata. Alam mo ba, Sheila, 2 beses na kaming namatay ng anak. Isa lang ang buhay sa 3 pinagbuntis niya. Alam ko, stress at depressed si Clarice. Kaya gusto ko muna makasiguro bago ko siya kumprontahin. Di sige, sa'yo naman yun eh. Ang akin lang, at least nasabi ko na sa'yo yung nalalaman ko. Ano man ang gusot niyong dalawa, sana maayos niyo. Alam mo, galit na galit ako sa asawa mo pero lalo akong nagdadalawang isip sa pagsugod sa kanya ngayong nalaman ko lahat ng nangyari. Totoo mang may sekreto silang relasyon o wala, ako nang humihingi ng sorry sa'yo. May tita rin ako, babae rin, ang asawa ng pinsan ko. At di man sila nabuhay, babae ang 2 kong anak. Kaya mataas ang respeto ko sa kababaihan. Salamat at may mga katulad mo pa pala. Sana paglaki ng baby boy mo, maging kasing bait mo. Mahal, kain na. Pinagluto kita. Pagod ako, sobrang traffic. Sige, akyat muna ako ha. Si Baby JR pala. Kumusta dun sa bahay nila Ate Ria? Okay naman. Dumaan ako doon kanina. Sabi ko, kukunin ko na si Baby JR. Kasi di ba, uuwi na bukas mula sa Quezon ng parents mo. Okay. Pakisabi salamat ha. Salamat sa pagbabantay niya kay JR. Buti na lang at mahaba ang leave ni Ate Ria. Sige, akyat na ako ha. Teka, himala. Naiwan ang bag niya sa sofa. Teka nga. Ano ito? May isa pa siyang cellphone. Buti walang passcode. Ano to? Clarice! Ano yun? Teka, nagbibihis pa ako. Ikaw na lang umakyat dito. Ano to, ha? May isa ka pang cellphone? Tapos puno ng pictures mo kasama tong lalaking to? Hindi sa akin yan. Sa katrabaho ko yan. Tsaka trip-trip lang yan. Trip? Yan ba ang trip ngayon? Naghahalikan sa KTV bar? Sinong niloloko mo, Clarissa? Itong date na to. Last week lang to Tumakas ka ba ng gabi na hindi ako umuwi dito dahil may team building kami? Tinakasan mo pating nanay mo at si Baby JR ha? Nagkatuwaan lang kami niyan. Tsaka nagsabi ako kay nanay at sinabi ko na huwag ikwento sa'yo dahil ilang oras lang naman akong nawala niyan. Clarice, sagutin mo yung tinatanong ko. Sino itong lalaking kasama mo sa mga pictures? Gusto mo? Pati inbox buksan ko? Wag mo na buksan. Wala akong kailangang sagutin dahil katrabaho ko lang yan. Alam mo ba ha? Nakinontak ako ng asawa ng hayop ng lalaking yan! Sinabihan niya ako pero hindi ako naniwala. Dahil hindi ko inaasahang gagawin mo to sa akin. Clarice, alam mo kung gaano kita kamahal. Na kahit ilang beses magbago yung ugali mo. Tanggap ko! Kasi mahal kita! Hans, utang na loob! Nagpapaniwala ka sa mga sabi-sabi? Katrabaho ko lang naman yan eh! Huwag kang maniwala sa iba ha, sa akin ka lang makinig! Kung ganun, mag-resign ka na! Bukas na bukas, huwag ka nang pumasok!
Bakit? Hindi pwede, ayoko! Masaya ako sa trabaho ko, Hans. Ano ka ba? Masaya kasi. Nakikipaglandian ka. Nakakagala ka ng hindi ko nalalaman. Ilang beses na ba kayo nagsama sa labas, ha? Ilang beses na kayo nagsama sa labas ng lalaking yan? Lahat ba ng oras na natatraffic ka ay siya talagang kasama mo? Nasaan na ba ang gunting? Sandali nga! Ay! Uy! Anong ginagawa mo? Bakit mo ginugupit yung uniform ko? Akin na nga yan! Wag! Ayaw mo talagang umalis sa trabaho mo na yan, ha? Gusto mo bang pumunta pa ako doon? Isasama ko pa si Sheila, ang asawa ni TJ! Asawa ng lalaking nilalandi mo! Ilang taon na yun, ha? 32 years old na! Halos pwede mo na siyang maging ama. Mas matanda pa sa akin yun! Ano ka ba naman, Hans? Ano ba? Tatanungin kita sa huling beses. Ano ang kaugnayan nyo ng hayop ng lalaking yan na kahalikan mo sa mga pictures? May relasyon ba kayo ng TJ na yan? Wala nga! Wala! Bakit ba ang kulit mo? Bakit? Ayaw mo talagang umamin? Ha? Aray ko! Bakit mo ako sinasaktan? Clarice, sorry. Nabigla lang ako. Alam mo, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Clarice. Alam mo, dapat nung una pa lang, nung namatay pa lang si Hannah Claire, hiniwalayan na kita. Kasi alam mo, ayoko naman ng ganitong buhay eh. Sawang-sawa na ako. Clarice, wala akong ibang ginawa kundi mahalin ka. Itaguyod ang pamilya natin! Kahit nandito tayo sa bahay ninyo, ginagawa kong lahat para mapunan lahat ng kailangan mo at ni Baby JR. So ngayon sinusumbat mo yon, ha? Hindi! Gusto ko lang ma-realize mo na lahat ng bagay ng gagawin ko para lang tumagal ang samahan natin. Kasi mahal kita eh. Di ba mahal mo rin naman ako noon? Alam ko marami kang naging hirap, pero Clarice naman, sabay nating nilagpasan lahat yun, hindi ba? Pero ayoko na, Hans. Sana iba na lang yung naging asawa ko, Hans. Nagsisisi ako na sa murang edad ay nagpadala ako sa kapusukan at nag-live-in kagad tayo. Sino gusto mo mapangasawa? Yung DJ na yon! Bakit? Kaya niya bang punan lahat ng pangangailangan mo? Pare-pareho lang tayo halos ang kinikita, Clarice! Pamilyadong tao rin yon! Alam mo, kung sino man ang gusto kong makasama, wala ka lang pakialam dahil ayoko na! Maghiwalay na tayo! Hans, I'm so sorry. Nagpumilit si Clarice na kunin si Baby JR eh. Kahit sinabihan mo kung wag, hindi kasi pwede kasi siya yung ina. Okay lang, Rhea. Ako nang bahala kumuha kay Baby JR. Pero di ba ayon sa Alam ko batas... ang batas, Rhea. Pero gagawin kong lahat para makasama ko si Baby JR. Sigurado akong nasa Quezon Province sila nagtatago ngayon ng anak ko. Hans, uminahon ka. Maayos rin ang lahat. Alam mo, mapagbiro din pinagpalit niya ako sa higit pang mas matanda sa akin. Hans, nangyari na ang nangyari. Kaya ngayon, mag-focus ka muna sa work mo at kay Baby JR. Hayaan mo. Tatawagan ko si Clarice at pakikiusapan kung bumalik na sila dyan sa bahay nila.
Ano? Buntis si Clarice? Nabuntis ng asawa mo? Oo. Kinuwento sa akin lahat ng kaibigan ni TJ. Sa bahay kasi nila nagtago si Clarice tsaka TJ. Pero Han, sabi niya, pinalaglag din daw ni Clarice yung bata dahil sobrang depresyon sa pag-iwan sa kanya ni TJ. Ano? Ilang buwan pa lang ang nakalipas. Kanya na yung nangyari. Alam mo, Hans, sa totoo lang ayoko na sanang ipaalam sa'yo kasi baka iniisip mo na nagse-celebrate pa ako sa nangyari sa ex mong si Clarice. Pero ang intention ko talaga, ipaalam sa'yo kung saan sila nagtago ng ilang buwan ni TJ at kung nasan si Clarice ngayon. Kasama rin ba niya yung anak ko? Wala na kasi sila dito. Tapos, pinuntahan ko yung nanay niya sa Quezon Province. Ang sabi din, wala ring alam kung saan nagpunta si Clarice at si Baby JR. Kaya nga, alam ko na mismo na yung anak mo. Alam kong hindi tayo magkapareho kasi ako tinanggap ko pa rin tong si TJ ngayong bumalik siya. Pero ano pa man yung desisyon mo, pag-isipan mo ha. Salamat, Sheila. Ikaw pa ang naging daan para mahanap ko si Baby JR. Ibibigay ko sa iyo yung address ha. Sa huling pagkakataon, inisto ko yung asawa mo para malaman ko rin kung saan niya dinala yung anak niyo. Salamat talaga, Sheila. Salamat. Baby JR, miss na miss kita. Hans, paano mo nalaman kung nasan kami? Hindi na importante yun. Hans, sorry. Siguro, huli na yung salitang yan. Ang mahalaga, nakita ko na ulit si Baby JR. Hans, alam kong maaaring nakaabot na sa'yo lahat ng nangyari sa akin. Oo, alam ko na. Pero Clarice, payo lang bilang ex mo ha. Hindi excuse ang depresyon o kalungkutan para makasakit ka ng damdamin ng ibang tao. Hans, narealize ko lahat ng mali ko. Pasensya ka na sa akin. Sa tingin ko, naubos na yung pasensya ko sa'yo. Pero bilang ina ng anak ko, patuloy kitang re-respetuhin sa kabila ng lahat. Hans, gusto ko pa sana ayusin to pero mukhang huli na ang lahat. Huwag na tayo magpanggap, Clarice. Alam ko naman, di mo ako mahal eh. Kasi, di mo magagawa yun kung talagang mahal mo ako. Sa lahat ng ito, gusto ko rin mag-sorry na nasaktan kita noon. Siguro, hindi talaga tayo para sa isa't isa. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one FM radio station.